sa informative na usapan, iskan lang QR code na nakikita dyan sa inyong mga screen at mag-visit na rin sa ating website na pie.com.ph/join. Ayan. So, kanina nga napag-usapan natin ang Life Guru topic natin na about sa pangungutang. Ay, nakikinig! Ano ang pangalan ng Life Guru? Ha? Bagsa ka! Jeanette. Oo, ng Cebu. Kaya tinanong mo siya yung business niya kung piso niya. Ayun yung ginamit natin sa ating quiz and tell na juiciness! Ayan! Hindi mo naman ginagawa kanina. Pwede yung, ang galing din nung kanina dun sa sumpungan HQ, yung breathing exercise. Yes. One, two lang technique, ang bilang. Ang technique ko sa breathing exercises is 4, 7, and then 8. Ano yun? So, inhale ng 4 seconds. 1, 2, with your nose. Hold 7 seconds. Release ng 8. Talaga mabagal. Ganun. Sa mouth mo nire-release? Oo, very. Sa, inhale with your nose, hold, and then release sa mouth. Sa bibig talaga, release, hindi pwede sa ibang... Uy! Ayun! Hindi, baka lang pwede. Tapos, kung nari, hindi kayo makatulog, pang-meditation rin siya and relaxation. Ayan. 4, 7, 8. Ayan. Ayan. Ngayon, meron tayo natutunan kay Ms. GF. Yeah. Ayan. Ito naman ngayon, mga ka-brunch kada, oras na para sa isa na namang edisyon ng Makabuluhang Talakayan tungkol sa mga impormasyong dapat inyong malaman. Dahil alam namin kanina nyo pa ito inaabangan, kaya naman, eto na nga! Sa ganap na aming nakalap sa mga oras na ito para po sa mga naghahanap ng work. Eto na! Meron kayong mga pwedeng applyan sa trabahanap.com. Ayan, simulan natin dito sa mga Trabahanap job openings. Inventory helpers sa Quezon City, may 20 vacancies. Inventory analysts naman sa Quezon City, 3 vacancies. O, mga ka-homebodies ko dyan, mga junior interior designers ang hinahanap sa Quezon City, may 2 vacancies. At naghahanap rin ng mga field collectors in Pasig, 10 vacancies. At mga tele-collector in Pasig din, 10 vacancies. Ayan, naghahanap din po sa Marikina ng accounting staff, 1 vacancy. Market analysis sa Makati, 1 vacancy. Delivery driver sa San Juan, 10 vacancies. Production operators, helper din sa Laguna, 50 vacancies. At marketing professional sa Cebu City, 1 vacancy. Yan, ang dami talaga yan. At lahat ng yan ay atin sa inyo ng Trabahanap, ang mga trabahong swak na swak sa inyong kakayahan, pangangailangan at lokasyon. Pwede na mag-apply kahit kayo ay nasaan man. Bumisita lamang sa trabahanap.com o kaya ay sa kanilang Facebook page at Trabahanap Official. Yan. At kung kayo ay nakahanap ng trabaho sa trabahanap.com sa pamamagitan ng eto na nga, pwede nyo i-share sa amin yan. I-post nyo lang sa aming social media at itag kami at IMPI Official. O kaya naman mag-send ng formal email sa barangaypaisilog@gmail.com. To with may concern, I have received this. Ganon. Ganon, ha? O eto naman, para sa mga Makatizens! Ini-invite po namin kayong makilahok at ang Department of Trade and Industry sa gaganaping DTI Diskwento Caravan. Ano po ba ito? Ayan, so maaari kayong makapag-shopping dito ng mga murang manufactured products. Ang caravan po na ito ay gaganapin sa October 14, 2022, 8 a.m. to 5 p.m. sa Makati City Hall, Quadrangle, Barangay Poblasyon, dyan sa Makati City. So ang reminder lang talaga ay lahat po ay dapat magsuot ng face mask and observe the proper health protocols. Yeah. Ayan, tama naman. At para sa iba pang impormasyon, makibalita sa website ng Department of Trade and Industry sa dti.gov.ph o bumisita sa kanilang social media pages na nakikita dyan sa inyong mga screen. Ayan. Yeah. Ganda yun yung mga manufactured items. Mababang presyo nila makukuha yan dyan. Eto naman, paalala po para sa mga SSS members naman, employers at sa publiko. Mahigit pong ipinapapatupad ng Social Security System, ang number coding scheme, sa lahat po ng serbisyo
at transaksyon. Ito po, yung mga tatanggapin pong members, employers, or bisita sa mga SSS branch ay nakadepende po yan sa ika-10 numero ng inyong SSS number o employee ID number. May araw po na nakatakda para kayo ay makapag-transact. So, para po sa mga may SS at ER number na may ika-10 numero na 1 and 2, parang kotse lang to, ha? Pag 1 and 2, Lunes. 3 and 4, Martes. 5 and 6, Miyerkules. 7 and 8, Huwebes. At 9 at 0 naman po pag Friday, Biyernes. Para naman po sa funeral at death claim, ang SS number po ng yumaong member ang pagbabasehan sa number coding. Ang branch number naman, coding scheme na ito ay ipinapatupad sa NCR at sa mga piling branches sa Luzon, sa Visayas at syempre po sa Mindanao. Ayan. Kaya naman manatiling updated sa mga announcements ng SSS. Para sa iba pang detalye ng mga programa ng ahensya, pumunta lamang po sa sss.gov.ph o bumisita sa kanilang social media pages na nakikita sa inyong screen. Yeah. O, yung mga contributions nyo, huwag nyo rin kakalimutan magbayad, lalo na yung mga voluntary payments. So, pag kunwari natapat ata sa holiday or piyesta yung araw na naka-assign sa kanila, maaari silang bumalik sa kaparehong araw, pero sa susunod na linggo na po. Huwag na po tayo matigas ulat magpilit. May numbers, may coding scheme po yan para po organized. At syempre, applicable rin yan kung sakaling magkaroon ng system downtime o maging offline yung system nila. Babalik na lang kayo next week. Tsaka magtatalaga din ng appointment o pwede rin i-resked sa ibang araw. Yung mga naghintay sa pila noong nagkaroon ng system down, down system. Tsaka huwag na po sila magpilit. Yung mga naka-assign po na dates and numbers sa inyo, masasayang lang po yung punta nyo pag mamilit kayo na hindi nyo naman araw dahil hindi kayo i-entertain. Sa iba pang mga paalala, lagi lang kayo mag-check ng updates sa kanilang social media accounts. Yes. Ako excited ako malaman kung mga marami na nakuha ng jobs dahil sa trabahanap. Kaya ito naman mga kabranchkada, gusto rin namin malaman ang itong katanungan. Saan ka pinakamadalas sumasagap ng balita? Sa TV pa rin ba kaya? Or sa social media? Sa radyo ba yan? Sa dyaryo? O sa mga Marites na kapitbahay? The best CCTVs in town. Correct! Nasa bubong nakagano'n. Nakikinig. Not unless yung kapitbahay mo, si GF, pwede kang magtanong ng balita dyan. Diba? So parang Marites din yun. Kasi yung mga balita, doon tayo sa, ano, sa mapagkakatiwalaan talaga. Mars. Pero dati, nakakahanap ako ng mga trabaho listing sa dyaryo. Pag nagbabasa yung lolo. Classified ads. Hindi ako naghahanap, pero nakakakita talaga ako. Pero ngayon, nakikita na sa TV dito sa ito. Galing, no? At 100% ngayon, social media lang. Digital na talaga. Kaya mag-iingat rin kayo dahil yan ang source nyo. I-verify nyo kung saan page nang gagaling ang mga balita dahil ayaw natin ang fake news. At saka manood naman din kayo ng TV. Oo nga, saan naman natin. Maaari kayong magpadala ng mensahe sa social media pages ng PAI o mag-email sa barangaypaisilog@gmail.com. At eto pa, kung nais ninyong malaman ang latest ganap sa inyong komunidad, tumutok lamang kayo dito sa Eto Na Nga. Handa kaming maghatid ng makabuluhang impormasyon na mahalagang alam nyo rin. Ayan, at itutuloy pa po natin ang ating kwentuhan mga kabranchkada. Walang magbibitiw ng channel dahil magbabalik pa ang Barangay Paisilog!